manay kalinathan di ako hinaminsa nga isa sarong karmo kayso pangpunas mo ti amin ang nagkurangan kasano kanetay ko'y puso nga akitur sa emkenito no ag nanayon nga walat oras mo kaniya sawem man kaniyak tipon mo no at damit laing patek ko teti mo pa'y patkan dagiti akan ito uray amok met nga among asika ay kailiw ko tapnon tiyak patag anda kabet to'y sipay ko mariknam na kuman kay to'y iliw kukin ka at ka oras nga ang lemesa itinulwa sa nung hariknain uli mekti sari-sarita bukod ko akong sensya sawem man kaniyak tipon mo no at damit laing patek ko teti mo pa'y patkan dagiti akan ito uray amok met nga among asika ay kailiw ko tapnon tiyak patag anta kabet to'y sipay ko mariknam na kuman kay to'y iliw kukin ka at ka oras nga ang lemesa itinulwan sinungarit na uli mekti at panag no kasar-sarita bukod ko akong sensya no kasar-sarita bukod ko akong sensya All right, thank you so much.